pang kami SM. Ah, para SM. Antay kami ng jeep. Saan tayo punta? SM. Ba't ang yaman mo? Baka ma-hold up tayo ha. Stainless lang. SM. San Fernando. Pero ano doon oh, tusok-tusok. Dito sa San Juan, La Union Market. Public Market. May tusok-tusok dyan oh. $50 daw. 7-Eleven kuya, dalawa. Manong Mall. Puro matagal dito na jeep. Ha? Ang matagal dyan. Nagtamak na sa mga SM. Okay, tricycle tayo. From North Leyte dyan, 20-20. Tapos dito yung Manok Leyte. Dito. Tingnan natin kung magkano pamasahe sa from Diversion Road to Main. Okay. Tara. San Fernando tayo. Parang 2 rides ka. So, try to yan lang. Okay lang. Di public market San Fernando. Ada pila di Mark 1 ta? Da pila. O kanin. Oh. Ginagana. Glassboard daw, da pila glassboard ya. O kanin metin. Mark 1 wala na rin. Oh, dati oh, sarado ka. Adi nga, national dapat. Manong kuya? Okay. May bossing from San Fernando to Plete boss. Ano plating ka na Jai? 60? Oh, so 60 di plete from Pasig. Okay na niya. Sige, niya na lang. Okay, 100. Tama mo na. Naman lang yung kabila kung gusto mo sa dali. Ayun, matukul. So total 600. Yes. 600 lang. Sudyap ko man na. Nagjuwanan. 5 langan. Yuwan ko naging kwa. Ayos ah. 5 kinaw lang ko. Daanan. Isang libo to, kung na yung So, lang. Personal market to. Ito matagal na to ninyo eh. Nabayag daw to yun. Di ba ko na to yun? Nalipatan ka to yun. O, lakad tayo dito. Palengke ng San Fernando. Ha? Novo. Dami pangalan to di ba? Dati? Sabi ni United Food Palace, di nga po. Ay, dati lang. Yan. Sa pabigyan, mabalik na lang. Ano niya? Nandiyan pa rin to. Buhay pa rin yan. Ito ni New United Palace. Pang ano yan? Pang mayaman niya. Diyan makapangandata. Ito, gusto nyo umakyat dyan. Akyat. Ganda ng motor oh. Yan, ganda ng motor oh. Sniper. So ito may mga overpass na dati walang ganyan. Greenwich, Jollibee, Mercury,
So dati wala yan. Yung ano na yan. Jollibee. Mercury. Ito yung BPI. Mercury Drug. Jollibee. Tapos nandito yung BPI. Yan. BPI dyan. So yan. Mercury Drug. Jollibee. Overpass. BPI. BPI. Tapat ng Mercury. Tricycle kami. Mapan kami jay SM. Okay. Bawa kami yan ah. Okay. From dito kita main mapan tayo jay SM. Manoplete. 30. Ano yung hirap na yun? Sa pali may presyo yun. Ilang loko na. Ulawak din. Dapat kita-fix niya price dahil ang ngayon sa Bali. Okay, SM tayo. So, Fernando. Nagbapada ni Plete. Thank you, Brad. Thank you. Pag kami nagduman nagtatapay kasi nangyari na kami para SM. Ay, sarado sama niya. Yan. Terminal T. Hindi, kahit tricycle. Itada amin. Ang itakala pa ba din nagduman? SM. So, umikot tayo doon pa. Sarado ang mula ngayon. Ano bang betsa ngayon? April 2, Thursday. Kainitan pa. Deferred sabi. So, lipat tayo sa isang maliit na mall. CSI. Wala tayo ng SM. Sarado. Ay, SM. Sarado ang SM. CSI tayo. CSI. Sarado ang SM eh. So, CSI yung maliit na mall. Mainit dito. Kailangan mag-commute ka. Commute is life. Wala tayong kotse eh. No? Oh. Ano muna tayo dito sa lilim? Yes, yun, SM oh. SM. Gabang tayo ng jeep dito. Papuntang SM. Ay, papuntang CSI. Na yan ah. Kasi sarado ang SM. Pero yung department store bukas. Yan, magpapara siya. Yan. Yan. Yan, nakakuha siya ng tricycle. Tingnan natin kung anong mga magkano. 30. So, from SM to CSI, 30. Lipat tricycle. Init. Nagkabang tayo. Ay, wala ta. Malay? Wala. Masahe siya. Mommy, I have bunny. Okay, let's go. So, CSI tayo. CSI. Yung malapit na mall dito. Sarado yung SM eh. Wow! Mas buwak pa eh. Mabilis. Yan na dito dito. Sarado ang ang CSI kaya dito kami na sarado ang SM kaya dito kami napunta sa CSI.
Pala, kaya pala naniningil sila. Halika ito, yan ah. Ang kasama ko pala, mayayaman, naka-Louis Vuitton, okay na. Naka-Louis Vuitton, Mat. Salamat, Shopee. Sana si Yana? Yana nakalahas. Para sa motor. Okay. Para kitang-kita yung ano. Kitang-kita yung susi ng ating pinaparentang motor. Tapos yung duplicate ng Honda 300. Duplicate key, so papaduplicate tayo. So ito yung susi ng ano. Diba? Steve Dabago, Kano? Steve to Veronica's address. 300. 200. Steve to Veronica's address. Yan, okay. Wala sa isip ko. Naka-vlog pa naman tayo. Okay, boss. Bukas na lang. Dali natin dito. Punta tayo sa ano. Si under ng CSI tayo. Boss. Ito. Ano? Yung ano. Siomai, 40. Chicken, 85 per piece. May isa, 85. Bilang grami. Brian, gaya may asa. Ginatang na yung ano. Kinukuha niya yung additional order. So, itong order ko, Sunday, fries. Anong order mo? Anong in-order mo? Chicken Chicken. Okay. and rice. Si mami mo, Rice and burger. fries ba yan? That Okay, bago. Magdas ng kamay, as always. Yan. Ano guys tayo? Ang gusto mo aagawin ko yung pagkain mo. Hindi ka mo naghugas. Konti lang. Pinterest mo, press. Ops, tama na yan. Nga. Si mami mo din, sabihin mo sa kanya ha. Before you touch your food, this one. kailangan niyang ano, ha? Ano niya, discuss the bill. Magkano yung bill? Is 430. Oh, may utang ka sa akin. May utang ka. 300 lang bibigay. Ay, 300 lang ba? Kulang pa. Nana, tapos anong gagawin niya na ni mami mo? Anong gagawin niya? Mugas. Di ba? Picture na kayo. Kain na tayo sa McDo. No. Okay. Lubong sa Dunkin Donut. Ay, Mr. Donut. Ay, grabe. Anong pa yan, sir? Kamaya. QR. Ay, talaga magsusunod. Tikwana, Tiamuna, Awan. Wow! Ano? Awan na. Awan na. Eh di wow. Ano Jay, nakadulo niya nagiduli niya taga 1,000. Alam pa dyan yan isang karibo. Nagkimatan ko na eh. Sa karibo. Please release me naman. Nagkimatan. Sagad biyayan 100. Ano na? Nakawarnong kami ti 1,350. Baka da sponsor. Ang Bani, shout out ko na. Ninyong. Awang ko rin tricycle ko na ni Jemar. Alam mo, danon ko na. Nababa kanyang mantes. Gagado na ko yung ganda nga Pilino ko na, pilino ko na. Gagado ang pambidata na eh. Sauce ko na. Awan ba? Yan, tayo oras pa yan. Tiamu. Oo. Tiamu ni Mario din. Pang ano. Pag nawalan tayo ng bahay, mahirap. Yan o, pag nasunog yan o. Karton lang yan. Maghanap ang asi, pinsan. Ba yan? Ano, kumakam natin. Ano yung LI safety ah.
Kaya nga dyan sa ilalim. Sigurado ka. Yung ano yun? Yung Kasi- ano na itlog. Pag natin, nagkamakam ito, dapat pinutod talaga kayo. Ha? Ang mga kuya. Ang mga bati, ha? Mga bati na kanawan natin. Mm. Tubig doon, naka-ready. Ay, mga plastic siguro yan. Plastic dia, Jay. Yung dalawa. Yung ba yan? Nasa likod. Sino yung bay? Patuloy tayo. Hoy! Palang! Ang ganda pa rin si Jing Garcia. Iba ko. Baka 1 month. Oh. Forest Lake. Ah. Ano yan? Manager yan. Yung kalbubot dito yung mat? Kita ko Mario ang pangalan eh, Mario. Bubot, Red Horse. Kador, sakal, Jing ko naman. Super perfecto ng kalbubot. Ito ba tagin lola putin? Yan. Yun si ano, Auntie Telma. Diyan eh sinama yung mga Doon eh. buto ng mga Ubentinas mo na? Agad na? Buwan, napay mga Yan mo. mga ubentina na eh. Ah, dyan mo. Ni Auntie Telma, Mama Tel tayo nga Mama Tel, ubentina pa peso na Ubentina. gana. Ay, di Mama puti- Del ka kwa. Old ka nga ron. Of Delia. Putenchina. Kalmanet, ang kalbin mo eh. Insan, attorney! Kasama ko yan sa Kuwait eh. Oo nga. Dapat si Koy nun. Sabi ko naman bawal nga may sumayap ka na sa Bawal, chinilasing ko yun. Sublit.